Duterte! Ayan, maraming salamat. At ngayon, ang ating sikat na vlogger na si Miss Ligaya ay nag-ready ng kanyang salita. Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm so honored to be here tonight. I'm speaking account people of Basilan. Itiyak ka, masama mo ito ang sama-sama kita rin supportahan tabi si President Rodrigo Duterte. I'm so honored. Thank you everyone. Maraming salamat, Miss Ligaya! Duterte! Duterte pa rin! Pagbabago, the father of peace. sawa na ang Peace is bayan ko ours. sa magnanakaw na traffic. Ipakita natin sa buong mundo na tayo ay sumusuporta sa isang dating presidente. Presidente Duterte! Duterte! Sa piling mo, digo Isang mensahe din mula sa isang kabataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pilipinas. Ayun na bago, hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat ngayon. Para sa Alam mo, may problem update. Nakita ko sa Facebook. ayun ko sa magnanakaw na traffic. Madilim, Alam mo, yung update ngayon, ikaw ang according
na hindi nila alam kung nasaan si Duterte ngayon. Wala sa detention center sa Netherlands. Pagtibayin natin ang dasal na sana wala silang gagawin masama sa ating tatay ko. My country and I love